Abot naman sa higit 460 na modernized jeepneys ang bumabiyahe sa buong rehiyon. Ayon yan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB. 314 dito ay sa Pangasinan, 28 sa La Union, 71 sa Ilocos Sur at 47 naman sa Ilocos Norte. Ang mga naturang jeepney ay umaarangkada sa mga tinakdang ruta ng mga lokal na pamahalaan sa ilalim ng Local Public Transport Route Plans na parte ng POV Modernization Program. Ayon kay LTFRB Ilocos Region Director Crystal Sibayan, umabot na sa 98.19% ang konsolidasyon ng mga jeepney operators sa rehiyon, kaya't mas pinadali ang pamamahala sa mga biyahe. Samantala, nakasama rin ang mga ito sa service contracting program ng pamahalaan na magbibigay ng kompensasyon sa mga operator batay na rin sa bilang ng pasahero at dalas ng biyahe. IFM News. IFM News. IFM News.